tayo sa bayan ng Alcala, Pangasinan. So ngayon ito yung gagawin natin guys na bahay, second floor siya. Bali American type yung style ng bubong niya guys. Kagagaling lang namin kuya po yung isa, tapos na yung isa hindi pa, na-traces pa lang. So ngayon matagal na kasing nabili itong materials to guys. So sumaglit na kami rito. So ito na yung gagawin natin guys. Bali second floor siya. Bali ang gagamitin natin dito mga channel bar na 2x4 by 1/4 tsaka 2x3 na tubular by 1.2. So ito na siya guys. So dito na tayo sa taas. Ayan, may mga abang na siya. Ayan, dati in-estimate ko na natin to guys. So hindi na natin in-upload yung pagka-estimate. Ayan, may mga nakaabang na bakal. Lahat na sintadahan na rin. Yung iba sa bayan na may mga nagpapalitada. Yung nagpunta tayo dito guys, wala pang palitada yan. So ngayon may nagpapalitada na rin. Yan yung gagawin natin. Yan. So medyo mataas sa guys. Buti na lang may kasama tayo na gagawa. Medyo mataas-taas din. Medyo mahina na rin tayo sa akyatan guys. So mas maganda may kasama na tayong matapang na welder sa matataas. So ayan guys, ayan, napakataas. May mga nakaabang na. Ayan, nakasintada na yan guys. So ngayon guys, bali tatapos muna kami ng mga channel bar. Pag nakatapos na kami yun, magle-layout na kami. So ngayon tatapos muna kami. So ayan guys, pinapinturahan na natin yung mga channel bar. Yung iba dinala na natin doon sa gagawin natin kasi medyo malayo ng konti yung paggagawan natin. So dito mas maluwang yung bakuran. Ayan, pinapinturahan na natin ng gray primer. Ayan guys, bali ito yung gagamitin natin, 2x4 by 1/4 na channel bar. Medyo makapal-kapal ito guys, tsaka malapad siya. Ayan, yung ibabaw niya malapad, di tulad yung ginamit namin sa bayan ng kuya pa. Medyo hindi siya malapad. So ito mas maganda, mas malapad, tsaka mas matigas, mas makapal. Ayan, tsaka yan yung gagamitin nating pamakuan o tornilyohan ng yero. Ayan guys, 2x3 by 1.2. okay na yan. 1.5 pala guys yung nabili, kasi okay na sana yung 2x3 by 1.2, kaso out of stock daw, wala. So yan, 2x3 by 1.5. so napakakapal yan guys. Kaya napakatibay. Sa mga second floor mas maganda talaga guys yung tubular na yung gamitin natin, para yung sa pagbububong hindi kayo mahirapan. Kasi kapag pardings medyo malambot pag sumakay ka doon. So ito napakatibay nito, tubular guys. Ito rin yung mga sanay pa natin yan guys. Bali ang sukat nito 2x8 by 1.5. ayan guys, 2x8 by 1.5. so ngayon tatapos na kami ng mga gagawin na kukunin natin yung sukat ng yero. Bali kumpleto na pala guys yung yero natin. Ayan, pati mga gutter kumpleto na. Ayan yung mga yero natin, gutter, estimate na natin yan guys. Diretso na, kumpleto na. So nabili na lahat yan. Ayan, ayan guys, bali kinuha na namin yung sukat ng yero, at yan na yung susundan naming sukat ng mga rafter. So ngayon guys, tatabas na kami. Kaya pala guys, ito yung kasama nating welder, si Jerwin. Ayan, ginuguhitan niya yung pang rafter natin. Tatabasin muna. Ayan guys, bali yung pinintura pala namin dito guys sa gray primer.
So ayan guys, ayan, naitaas na natin yung mga Raptor. Ayun na yung kasama nating Pogi. Ayan, naitaas na natin. So ngayon, magle-layout na kami. Ayan, nailagay na namin lahat ng mga Raptor. Ayan guys, so ngayon, magle-layout na kami. So ayan guys, nailagay na namin itong pinakababa. Lahat ng mga tubular, nailagay na natin dito sa baba. Ayan. Ayan so guys, ayan. So ayan, pinakabulada natin 80 cm. So may iwan muna yan bago tayo maglakay ng pasyabor. Ilipat na naman tayo sa taas. So ayan, nalagay na natin lahat. So ayan guys, lumipat na sa taas yung kasama nating welder. Ayan, ngayon naglalagay sila ng Raptor. Ayan. Kuha ka mo ta! Ayan guys, yung Pogi nating kasama. Ayan. Gwe-welding. Ayan. Ayan guys. So ayan. Ang galing ng kasama nating welder guys. Ayan. Kapakataas nito pero bali wala sa kanya. Ayan guys. So ayan. Yung dito pinaka taas. Ayan, nailagay na natin yung mga Raptor. Ayan, yung mga kasama natin, mga Pogi. Ayan o, going out ah! Ayan. Ayan guys. Nagpapo yung mga kasama natin dyan. Wala, mga negro na kami dito guys. Wala, puro weld. Puro mga bubong na yung puro bubong yung mga tinitira namin, nakalinya. Dami pang nakalinya na gagawin namin guys. So ayan. Ayan, naglalagay sila ng Raptor dito sa pinakataas na yan guys. Medyo matarik. So ayan, ito mga kasama natin Tagalaon yun. Ayan. Ayan, kasama ni Manong. Ayan, sa bahay nagpapalitada. Ayan, bulada. So ayan guys. So ngayon, hanggang gumagawa sila dito sa taas guys, tayo dito naman tayo sa baba. Eto yan, mag-assemble na tayo ng mga side flashing and flashing. Mag-assemble na tayo, tsaka mga gutter. Ayan guys, yung mga gutter natin, tsaka wall flashing. Ang lapad nitong wall flashing na ginawa. Yan guys, kasi wala, in order na lang yan, wala tayo. So ayan, yung side flashing, mga end flashing, side flashing natin yan. Bali, Banawi type din to guys, 18 cut. So, ayan. Ito guys, ayan. Ayan yung Banawi type natin. Ayan guys. Ayan. Kaya lang to guys, medyo nahirapan kami kasi ito guys, ayan nakita, wala siyang tupi. So napakahirap guys maglagay niyan pag walang tupi. Wala tayong alam na benderon dito guys, kaya ganyan na nilalagay na natin. So ayan, ako nag-assemble na ako ng mga downspout at assemblein na rin natin lahat, pati mga dudugtong natin. So ayan yung pinaka downspout natin guys. Ayan, gawa na tayo. So itutuloy-tuloy na natin yung paggawa. Downspout, mga gutter, assemblein na natin lahat para pag nalagay na natin yung mga fascia board, tuloy-tuloy na yung paglalagay ng mga gutter. So tuloy-tuloy na natin guys. So ayan guys, ayan, dinugtong namin yung mga tubular, pinagdugtong na dito sa taas. Ayan, ginuguhitan na lang ng guide para mailagay na. So naidugtong na lahat. Ganito guys yung ginawa nating dugtong. Ayan o, ginitnaan na namin yung Raptor, pinagit na namin para matibay. Ginawa na namin yung gitna. So bawat gilid na kami nagbawas. Ayan o, ayan guys yung dugtungan. Ayan guys yung dugtungan natin. Ayan, ginitnaan para
hindi makita yung dugtungan. So ayan guys, oh. Ayan, hindi kita yung nakapaibabaw din sa channel bar yung dugtong. So ayan guys, nalagay na. Ayan, lahat dito sa gitna nakalagay yung dugtungan para hindi kita. So ayan, ginaguhitan muna ng guide para mailagay na. So ayan guys, nalagay na yung mga tubular na 2x3 by 1.5. Ayan, nailagay na lahat sa ating rafter. So bali pinopol weld na lang ng kasama nating welder yung mga kinabit ng tubular. Ayan, oh, kaway kay talag. Oh, pogi natin kasama. Ayan. Oh, yung nag-istabero natin eh. Nag-istabero. Ah, chay. Ayan guys. Ayan, pinopol weld na lang sila ng mga tubular na nilagay nila. Ayan. Ayan, nalagay na lahat. So, napakatibay yan guys. Ayan, yun, magpipintura sa taas. Hi guys! Pinipinturan yung mga nag-weldingan guys. Ayan. Pinipinturan yung mga nag-weldingan. So, ayan, nalagay na lahat ng mga tubular. Fascia board na lang ilalagay natin. So, ayan. Bukas may lalagay na lahat. Ayan guys. Ayan, so ngayon guys, naglalagay na ng fascia board. Ayan, yung sarap nalagay na namin. So, ayan. Ang brace na guys, ayan, para nakatago, para malinis. Ayan, nalagay na natin sarap. So, ngayon dito naman sa may gilid, ayan, ni ispatan, nilalagyan ng brace. Ayan guys, ayan yung mga welder natin. So ayan, tuloy-tuloy lang yung paglalagay nila ng fascia board. Sa brand sa yan yung mga pogi. Kumita ka ba ta? Okay. Basta ka mo ni Robin ha. Nagsigsigar lang. Kita mo ta ni John. Nakakapot ni Uray. Kasi ayan si Robin Padilla. Yun guys, yung kasukat natin malapit na matapos. Last na itong lalagyan na fascia board dito sa gilid. Tapos na. Ayan. Si Robin Padilla. So, yun guys, kung gaano kataas yung ginagawa namin, second floor. Ayun yung kasama natin. Pang last na ito na ilalagay na fascia board. Napakataas. So, napakahirap magbubong guys pag mataas. Kailangan matibay ang yung dibdib. Aron kita mata ni John, tinulat na mo. Kamay ka mata.
Yan guys, last na yan, yung sa may kantuhan. Yan, yung dinudugtong na yan. Last na yan para matapos na yung pasya board. So bukas makapag-gutter na kami. So yan guys, tapos na. Yan, tapos na. Nilagay na natin lahat. Nilagay na natin lahat ng sanepa or pasya board. So yan guys. Yan, yung ganda niyan, napakahaba. Yan guys. Second floor to guys, second floor. Yung ginawa namin dito sa bayan ng Alcala, Pangasinan. Ayan. Ayan guys, sa side, sa likod to guys. Ayan guys. Ayan, hanggang dun yan, napakahaba. Ayan guys, may lagay na lahat. So yan guys, wala yung ginamit namin dyan para matibay. Ayan. So ayan, napakalinis guys. Yung mga kawayan na yan ginamit ng mga nagpalitada, kaya may mga harang-harang na kawayan. Ayan. Ayan. Napakatibay nun guys, kahit malayo pagitan ng mga rafter, pero makapal yung tunnel bar na ginamit natin, tsaka yung tubular sa tubular. Naayos na lang nila yung mga dapat tanggalin. Yan. Tapos na. Magbububog na lang kami. Ito, naka-ready na rin yung mga gutter natin, na-assemble na. So ayan, naka-ready na rin. Tuloy-tuloy na yung pagbubog namin. So guys, tapos na namin mag-process. Natapos na namin processan, nilagay na nala. Natapos na namin processan. So ngayon, magbubog na kami. So kung gusto nyo yung video natin, like yung video natin. Pinutin nyo na kung isa, para sa mga video natin at mag-subscribe na rin. Maraming salamat guys.